Good morning. May school ka mo daw? May school ka? Matarigos ka? Bango nang, babang ko. 6:37 pa na. Eskwela ito sira, ano? Turing. Morning. Tingin ko sa tamasak. Salamat. Hi, Greg. Thank you, Greg. How are you? Salamat, Greg. How was your sleep? I sleep well. That's good, Cheryl. Yes. Thank you, Greg. How are you doing today? Working today. What time? 9 a.m. 9:10. Thank you sa Tremol. Just wake up. Even though you're far away. Just hi sis, morning sis. Musta? Musta na watch hour natin?
Para lang sa watch hour. Sige lang. Fight lang. Tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Buti relax ka dyan. Life mo. Hindi din. Hindi, ano lang. Nire-relax na lang. Good morning, Kayan. Wala. Pinipili na lang mag-relax. Ang daming gagawin. Ang daming ano. Wait, may music. We can't we need to mute because sound have a sound here. May nagmi-music dito kaya mute ko muna kasi baka makopyright ako. Yes, muted because have sounds. The neighbor have a sound trip.
Thank you. Thank you for the 4 million in my house.
ano mo, butangan mo sinanong, babarag mo lang doon. Ano, kuha mo yun. Oh, erog sunang pagbuta. Anong oras na? Thank you, Greg. Salamat, Greg. I know I love you before I met you. The days in your life. Thank you for watching and Lulu. Mama, kembali. Met. kunting tiis na lang. My God. Maribukon, pag-aaga, sa mahal na Diyos. Mariboken. Ay, siyempre. Bayan na ulit niya. Bilang ida. Wow, bilang. Wow, very good. Di maulit ngayon doon. Sa paludo. Ah. Ang ulit-ulit ang mga kasalan ng karuan sa ulit. Ha? Di, ano po? Wala ka yan po.
Kaya pa kanto? Ilan? Tutupad ko nung wala na bukunso. Ano po an? Ito rin. Okay. Deo. Oh. Saan pa din yan ang mag-iisa? Hindi na pa kanto? Akal ka lang muna sa pispa sa lingkon. Ang tawag ito. Ang tawag, di kami ito nagmuto. Kaya ko nga, kuan dito. Lukad na ino. Balik yan eh. Oh. Kasi kumukulan, right? Kumaon ka daw nga pag-uli-uli nito. Dahil ito Kaya lang. nga eh. Sabi ko, isabi ako na yung kahapon, kapag ako, pinalaya ako nga yun din. Ito, uli-uli. Ay, hindi pa ko, iso ko kung tao. Kaya. Kaya naman ako, sura ba ako doon ako ko, kaya gamit ko na sa lawan. Bakit? Dito mo ano. Bibel, dahil yan sa uli-uli pala ako kaya Lloyd. Dili, dito sa lukadan niya sa ini. Kanan. Kanang biwit ko ang lukan. Kaya nga, dito kayo daw, kawasin istoryahan kami sa to, kung ano. Wala, para istorya pa lang sa inan. Iba na tabo. Maniwala ang iba. Ang paniwalaan ang tagsadiri. Paano nga ito? Kaya, ito ako din, kuhaan, pagbago na pakal, kaya, ito, Kaya, nalito kayo ang istorya. Pamano na sinaya na, kabalik, masparpak mo. Tingpong, wala mama, yan sa kupirme. Kaya nakaapod mo pa kanta. Kung wala, makala ako kayo na ito sa akin kalaw. Bayan sa ito. Pero human ka na, orang human ka na dito sa ino. Hindi nila, hindi ko nila yan. Ang sa ino lang. Nada sa bili, na mapurot-purot mo na lang. Sikreto, Ama. hindi nila. Ama. Hindi ka nagkarigos ko ang likod. Ano ka nagabo? Pinapag si Gagong Prosesyo. Nagyong ko no, patang ko bumto. Bakbay. Igan mo yan. Igan mo yan yung gabi. Karenta na ko raw. Hindi ka kapag ko pala sa basyan. Tumuro ko muna na, kung glamour ka lang na, Domingo, ang sabad ng gabi, lang glamour ka. Alas din kita na kanto. Ano lang? Sunod ka rin. Hi, thank you, Greg. Know that you wrong for me. Esperanza kahit pagkaibigat. Dadara pa kanta, kanta. Balik ko lang yung gusto. Wala akong
ano? Yun ang mapicture yan yan. Kama? Akal man. Yun napakali. Mapicture yan. Ha? Kuya, sino man ang nakausap sa kapatid? Kuya, pag naman sa ano to, may ano to, may audit na sa pag gumawa. Bali ako mo sa to. Tingnan. Bili ang gusto ko sabihin. Kung Kasi ang ako namin, kita sila ngayon. Hindi, wala. Tulad pa kami. Ako lang bagay nito. Hindi. Cheryl work. ano yung sa kagandaan? Thank you, Greg. Salamat, Greg. Ano? Awalan pa. Sa ito pa. Panakat. Kasimba. Maganda. Andyan. Or imuray. Hindi mo yung bago ang dua. Hindi mo yung pinanda. Or, sa akali ako naman to. Ang magpunto man ito sa sawa na. Ay, ang paano yung kapatid? Pink. Ang kamay o. Ha? Hop na yun. Ay, Wow, dito mo sa ulo. hindi sila.
Wala ka na. Nawara nila ano mo ko ang kahiran. Nuri. Kita lang. Mabalik naman yan to. Tinuro. Tinurok na ng payaw. Kanang kantukan andang. Andang. Ago ni Asli. Kabago ni Justin. Bira ka man kani ada petakang mo. Ago ni Justin bira ka man kani kala kay takang mo. Tapos usap ng payaw tara. Bago ko. Hindi. Pinapatan niya ang balo. Kaya dito ng bali ni andang. Balik lang daw kung minsan katulog. Kaya ko nang pili. Hindi ako tipin sa bahay. Kaya ganyan. Abang kuha ng sakit. Abang kuha ng sakit. Abang kuha ng nasa Castillo. Kaya ako Manila. Tundong buwan mo. Gray salmon. Oh. Dikit-dikit pa sa Castillo ko na sila. At hindi agad ko na. Australia. Ang buti ni Dio. Yan ang buti ni Dio. Slide. Ano? Ang buti, slide. Na rin? Buti, slide. Ito. Ito po lang nung kagabi. Sino ang may picture yan? Sino ang may picture yan? Lagi mo ka. Pero ba ako? About to the emoji. Kasama na tayo. Yung sa tingin drago.
Mag-tawag di. Papamaya. Kakyadaan sa aliyaho. Abi ko sa ay mo mang Tayo, lagi. Ah, tawag. Helicopter, helicopter. Ang nagtawag niya. Si Papa kagahapon. Shish, shish. Ay, sa wawal mo na may puti ka doon mo. Wala ka sa rugal na. Ay, ito na maong mo. Ayun, sa labahan. Labahan ang maong. Kanto. Sa labahan ang maong mo. Wala pa talaga yung patatos. Parang pinangali. Kuya Bima. Tambay. Tumaan may lumo. Ano na ba yung Justin? Justin, marami ka baga basketball kay Justin. Justin. Watcha! Watcha! Kau? Kung alam mo lang na gusto na kitang balikan. Nagsasakat. Nagsasakat. Dali, kay mahulog ka dito. Ayun, ayun, wala ba yun? Dadaraon nila yung napog. Dadaraon nila yung napog.
Kanyari ang tihat at ikaw kan lulo mo. Sige, wala lahak. Oh. Ano niya? Ano yan? Nabili ba ga ino ni? Andam. Andam. Kan andam ini mo. Andam. Ubong bibi ko pa rin sige. Oh, ako na. Ako man baudan Manilo man baudan ni todo. Ako man baudan Manilo. Uy, ako yung man ada. Nakatama sa kahoy. Uy, nakabaudan ka. Ano ka? Ano ka? Sige, magpapagpapagpapag kayo na yung sama. Oh. Ano ka? Uy, baudan ha. Ang baudan ko na yung di mama mo. Uy, na. Oo, baudan kayo. Beriyan kami ate. Ano nga ate? Ganto kami nila ate kung gagawin. Ay. Ginawda ka na mama. Kumaudan ka man. Mama mo. Ha? Okay. Wala yung medyo katanda kita. Ang balot ko na puti mo ko. Ayun, ko nga. Ito gabi na kapimalan sa simbahan. Ito pileo. Ito na main-main. Ang balot ko na kapimalan. Pero ka lang. Nanas ka lang bulandang. Ano sa ato niya ito na? Ano ito? Nag-istila na si ate. Ay, nag-school na si ate. Bigyan na naman si kanila. Ginagawa naman. Ulan na doon. Ay. Dito ka din pa man. Dito ka din pa man ulit na, no? Sabi ka na natin. Wala ka naman niya lakawan, Pisa. Yan. Matampay na naman. Hindi. Tambayan. Ayan, tambayan mo. Agani na ito tambayan mo. Manukin. Hindi, Minatay. Pulis ang balong mo. Alo? pa.
Mama. Kuya Jab yun, Kuya Jab. Uy. Tao? Ay, Tao? ay, ay, ano naman? Ano naman ito, ha? Thumbs up, comments, and likes. Thank you, Greg. Hay, ang pitaka ko din. Ang pitaka ko. Madaw. Hay. Doon sa may jacket. Ay, sa libro. Tala. May. Mara, ano pa? Tala. Dahil na. Ano? Ano ka? Kaya ang pagkakas. Mara, ada cakap bang balang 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 kadang-kadang gagalit ako, gagalit niya ka dyan. Sabar ako. Yakin na kita karta. Thank you, guys. Hindi yung binutak. Ayun. Bakit? Magaba. Thank you, Greg. Ano yun? Ayun na, pagpala nata. Salamat. Ay, dito naman ating tita.
Ay, nga ada. Layla, dili kita. Anything you like tomorrow, like breath, like a rain. Anything you like mercy from Wala ko heaven. signal. Kana ano? Bilin, wala ko signal. Ano dito ako na? Mahay mo love letter. Ah, basta bulod? Ano? Magsulang si May. Kailangan na si May. Yaya sa dem. Pinaya ko lang ako yan si May. Sabi na, Men. Naglasan mo rin niya. Huwag ba kayo ng bata pag mga pa? Sige, siya nga niya kasi pag hindi mo na Tita. Sige, Tita. Yun mo? Nakabutag-butag na sa day. Ano na isa mo? Pula-pula mo sa pandok. Hindi mo saan mo yan. Nagawang pinaga, pasan lang. Puro na mo. Ano mo kung papagano? Ano mo kung kabalay? Dapat ano? I can feel when it goes. Ikaw na gaya, bigay sa iyo pag mga gabi na. Lagi ang awa, ang hindi, makamamago. Kasi mama, Ilan, makaano mo? Okay na po yung
Nasa Aslen. Si Jan Bisbiri ang sala sa mga. Hindi ba rin Diana? Hindi, di ba niya? Dahil ko nakuha sa isang kauyag na, pero, pag di siya naginiwag, dinaay ko na siya. Ilag na siya. Kung magaling na aral na siya, dyan ka na, ay kapyo na, anak tama. Pero siya na ano, magaling ko siya na ano na, kasi sila dito. Una, yung kayo, mag-ayaw dito sa tingin, kasi, Ano naman nila sila? aral ka. Kumawa siya, Gusto mo sunod din niya rin, pinatrangkaso kang ino. Saka di ko natrangkaso, o bago nakabikubo na. Saka di buhit niya. Ay, nasabi ko niya diri. Kadi-kadi. Mahal na siyempre mga bakal natin na. Sorry, kaya naman yun. Ano ko man son? Ayaw na. Ay, gusto ko nasa tayo sila. Kumain man. Kaya wala rin. Maluya mga puno. Ano maluya? Ano pa man ito? Mahal na yun. Diba yung talaga sabi nga naman tayo? Ano yan? Ay, oo na. Ay, kanto. Pagod na wala ang ikot siya. Kumain ko para karalan mo. Gawin mo muna tayo. Hindi, sabi ko di ba? Wala rin, marukulang kami sa simbahan din. Kumain ko sa kayawan. Hindi wala naman kanina. Kultura. Iyan ka ba? Ano yung infinite? Ano yung gusto mo? Ito ba ako ng bagay? Kasi lang baka sa libar din ako. Ano ang sabi natin labing mo? Ate, mahal sa sabi natin. May image sila. Mabukan ba naman? Pero, pag nakakasama ka, ay, ringsi. Hindi nga sa balay sa abang 5,000 na yun na. Maybe. Hindi nga 4,000 na yun na. So ano sa 20 lang siya? Ang 4,000 didibig ko sa kanya, 3,000 lang. Hindi ah. Nag-iikot pa nga niya ako. Pag-inom na ba tayo na pang duhi? Ay, sinusog talaga. Naman, sinusog yan. Isya. Bakit kita inyo? Oh, hindi ka kayo. Sarang? Uy, bulos gili. Dapat yun mo na yung galing na sundok sa. Grabe ang kalaban mo ha. Remember, manilinak na. Nakabura na sila sa bunto. Ate, ulaw-ulaw. Po, na bibe? Lalo na. Lalo na. Sabi siya. Ay, nung ikaw may lang? Kaya nang inason. Ay, karyo po niya. Di pan Risa. Po. Kanan inason. Ni Ni Aslen. Ashley? Aba, Kasi, ba po yun si Aslen. si, Baka ni Mayla. Oo. yak mo may Hindi mo love letter. Pag nalalakay. Hi! Bo! nabasa ko na niya. Napungaw na. Ayaw mo din. Napungaw. Wow. Madaw. Very good man ha. Awali, mapadala man din ayuda. Makauwi ang bagalo lang. Ang binasa sa iyo na kwarta. Mao. Tapos sa niya ako. Ayuda. Ayuan ka. Ano mo nang nagdun?
Thank you, Greg. Ano, nakapadala ka na love letter? Wala pa eh. Doon na nanong ako ni Sino. Nag-group sa dali ko, dito nag-uli, ay nasa ka pala, ay nag-group sa kahapon. Ay, ito sa kahapon ito. Uy, bilis! Di ba yung sumila na bang Dua ang mata. Hindi ko naman yun lang. siya mahulog ka na ba? Pangarado, nag-imusip ko ng alam. Baba, di mahulog ko. Ayaw na ako sinabi. Matang maulan. Sige. Ang sabihan ko sa Dinbol, na hirang nga doon eh, nabalot niya dito. Ay, binuloko mo. Ito na mamay. Gato na. Ano na, ano? May kalaban na ba? Natapos ko lang yung Hindi, nalaban na ako sa ay, mapapasakay ka pa ay? Buhay lang. Bibiyo, papasakay na si Papay. Oh, bye-bye. Bye na, Papay. Buhay. Uran. Uran ubang. Ibu dah ini. Yang di sini lah, sana. Kanina ka pa ngayon? Ini hindi pa lang, ano pa lang ngayon? Ako wala. Bakit makapluhan nila ako? Ay, gabo. Nek. Nek. Kan, yo, di pa lang. Nek. Wala mong pangano. Nek. Ay, sabihan ko to. Hindi kayo maimod sa join the party yan. Oo. O, kanina naman ako sa mga sila nga mo. Kilit na. Mahulog na ba sa bibi? Madapak kasud! Ay, maulang. Eh, tara, pwede dito, no? Yan na yung sarkas ng bata. Oo. Talaga. Nag-iiho na si tita. Di ka naman iiho doon. Wala ka doon. Di ka man doon. Ano, babe? O, dito, dito ko talok ko. Hindi ka na lang. Morning. Morning. Ay, hindi lang ha. Yung pala. Pagbuhian mo yung baby na baso. Wala mo si Giselle. Nano na. Kana na si Giselle. Andi di sa amo. Ano? Loko. Nilay ko kasi. Maris kaya sila, eh? Wala, ano, pictorial sila. Aw niyan, gagamitan na nung kaya mga pictorial na yan. Ano yung mga Wala ako naman malay. Tapos na ako dito sa ano. Ano na ako malay sa dito sa ano ba? gamit sa solo. Tapos ka na din. Kanina ka pa? O, kanina pa ako pag mata ko. Kanina pa ako. Oh my God, may ano ka. Ako pa hindi ko wala. Nangyayari. Kasi yung din sa pag-ano. Pag-alman lang yun. Sa sulod, mabukha ako. Dili ako naka-join sa kay ano ko mula kami na mamayan. Nawala na ako din. Palud ba ako na? Palud ako 50, di ba ako nag-join ako dito sa ano. Sabi, nag-screenshot ba guys? Sabi, join ako ako sa... Yes, nag-join. Nag-join ka? Kaya nga nakapalud ako sa ulan. Dili, ano man lang. Dili, wala ko man.
Ano lang, diri man ako nang bati na, ay pagkatao sa dito, tapos na, wala man ako nabati na. Pero nahagit man ako niyo. Ang wala na, hindi naman ako na-istorya. Kaya tataon na, dito pa lang, sabi na si Jesus, ano kayo nag-antarang tayo, si Kawara na walit tayo. Nakapalagdag ako hapon, yun ang Ikaw ka. tapos habang mag-ano kami, nalakaw baga, kay Dayang naman. At intatahubang ko naman, siyempre, makaraway mo sa liwan na na. Pagay-pay na yung gusto na pala. Kaya natapos ko ito kagabi eh. Wala akong matapos, nakatulog ko ng 20% ka lang ako. Kaya na, pag 1,000 na. Dere, ito na nakaagin na wala na. Ari, maghapon. Ano sila ng mga sinirapok na? Kulay ka. Naglang dito sa ano, Bara, di ko man ninali dito. kaway na dito, Ambot lang, di ko man ninali dito. mga bunga. Wala ko man nga ni halia dito. Saan mo nga niya? Bari may nagkuha, bari may nagtapo. Ano yun, wala pa man talaga ako. Ayan, di ba nang puno namin? Ang dito party. Okay daw. Kung matapos na, hintin mo lang ako. Wala. Tapos ako natutuwa, 25%. Nagtawag din talaga siya. Nagtawag talaga. Kanina nga, Tapos ngayon mo na lang. Hoy, paayos kayo sa Domingo na. Wala pa ako pang matag. Pwede ba lutamon lang? Lutamon ko na nito ako ta. Ah! Buya, ngayon. Ayun. Eh. Murti na araw na yung mama na. Nakaibad ba natin sa balik? Wala ito. Suwang. Gulo na ko naman. Mo. A lot of papers, yes. A lot. Ano bagay? Ba't na signal mo? Kaya nung ito, nabalik bagay. Bagay na luma. Tapos ito, mga kailangan dito. Hanang luma ng bagay. Bagay. Labahan ka. Tambalan dito ah. Mauna yun kasi hindi naman siya. Pero bago ka na gano'n, nag-message ka mo kanila ya? Dito na ako ulit. Pag ano lang kapag di ka nakasunod na, mga ka lang mag-message. Kasi may nahali lang mag-message. Pag wala, masunod dahil sila ako lang yun sa... Ako na dito. Nain mo ko na wala yung naka-encode. Naka-encode na ako basta. Awat. Matao. Pero pwede ko lang sa simbahan na may naka-encode. Wala man Mabakal. din. Mabakal. Patawag, may desisay ko. Ate tayo, oh, hindi ko alam. Kaibig niya, hindi ko alam kung gagamit. Hindi ko alam kung cellphone ko. Siyempre, kasi maka, hindi ko salamat. Hindi ako ako rin, hindi ko ang hanap na. Nahulog TV at hindi ikaw hawak ko. Hindi ko. Yan. Pag mainom ka doon, kahawak. Yan.
Tutugson. Ayan. Ayan. Mali ang kutsara. Ayan. Hindi wala din sa gilid. O, yan. O, dyan. Very Uy, good. Very good talaga mo, Kita talaga sila. Talaga. may ano pa, may tunog pa. Kanta daw na kanta. Oo, hindi niya talaga. Senior na ngayon talaga ini, na bata. Kanta daw, bibigyan tayo si Papa. Pigit pa yun. Pila. Ano, tingin na. Tingin na yun. Dalaga na ini. Dalaga ka na? Ako po tayo ko may mga ay, ako, sa ako. Sa likod, grabe. Burutlig. Eh, karadyo na kamataw kanina alas 3. Kaya sigaw pa. Ano, yung kasi tiris na yung allergic ka. Kung araw, hindi ako allergic na Dili na dito na ito. Oo, buno. Bilhin baga sa gawin sa kabulay sa tama no, na allergic ka. Kaya minsan lang meron kang bunan. Mga bata, mga. Doon na ako natulog. Ala, lagot ko ni Tita Siri. Masyado pa dyan. Ako dito. Wala ikaw, mahudang pahabaw. Eh, ano? Lipat. Lipat. Paano mo man ano yung earnings? Abay ako. Minsan, hindi mo nakaubos ko yan. Hindi ko may sorry mo kagabi. Awati ko batok ni Tadde. Ay, ah. Ano nga yung wala? Sabi na yun si Bebe ah. Oo, yes. Hey, gulot mo. Sunod mo. Ka na guloy. Asa ka pa, nagano ka, naglalabsong ka. Tugtog. Oo, nagtuturi pa. Hey, amigo. Nagdating. Wala pa na. Nagdala ka na si Ben? Bebe, dinay ko kami si Aya. Alaya na si Aya, kagatan ikaw dahom. Hala, nasa ba yung tira? Diyo lang, Hindi na kaya kami tayo. Makatikin na. Di lang hangit mo. Di lang hangit. Ala, maarte yung kita Wala dito. na lang picture yan mo. Hapon na eh. Kasabay ko sa grade 6. Alas 12 lang. Pwede mo na kami Ayan. Ayaw ka ba? Ay, sige.
you, Greg. Yummy! Sakit na. Hindi mo naman sisihan. Ikabalik ko lang. Bawang-bawang sila yun na. Bawang. Ano? Naman. Ano yung pinag-ati mo? Nagbukod. Mama yun ang banda. Mabuk ka na nasira. Nangalas ka sa iyo. Nagtubaran kayo. Ano nag-iir mo? Grabe ng mga buso. Wala na ang tutulog na tao. Alin kakaroon mo? Thank you, Greg. Thank you so much, Greg. Salamat. Kain na si Ron Ron. Ha? Ano nakaukan ka na? Kumpon tayo ng kapitan. Ngubang tayo. Pagpunta ako sa iyo para kayo mag-tama. Yan ang kanya na ako. Nanukulit pa ka na. Maukad ako dito. Doon sa hapon. Parang ako ano. Oh, madali mo lang. Kanya yun. Ako na ko sa sila para kayo para ano ba yung ito para kawan nyo. Ito na may lumuho. Ang may lumuho. Busit ito. Ang may lumuho. Busit na may lumuho. Ang may lumuho. Ano pera ka buho? Kaya di yun. Opo. Makali na ta? Mama, tiktok na. Thank you, Greg. Kaya ang bago. Kaya kung hindi na lang dito na kay ito pa baka lugar. Lang anak ni sa aparang. Kaya pinitala ang tulog niya. Bye-bye saving na Masaya mo lang mo sa dito sa may kara.
Bakal masin. Tidak bisa. Tayo. O ikaw, para ka hindi man itinitid. Kay, kung ano nga yung lalaki ko, ay makadiro na ka, may daw ka nakadiro. Ang baga ko. Tagama ko eh. Ay, Ang paan, ang blackboard, nakakuha na ako. Nakakuha na ako. Hindi, bago. Bago. Hindi na naman ako sa ako sa magpapalitan ng sila, Hindi. ako na nagsabi. Kasi tamagaw. Siya sabi na, Magulo na itawagan ko siya. buwak-buwak. Yung habo siya ni Iris. Para lang. Itawagan ko siya. Bago niya, oo. Itawagan ko siya. Alam ko na umayos ako. Ha? Mabati ka ba na? Kung ko siya sa aga pagkanda. Ay, Ang tawagan ko siya. Kaya nga may siya isang Ano mas kami na ako? Hindi ko man alam na. Biyernes na. Pag-awal ko na. Hindi ko man alam na. Kung nakasiisip na ito sa kanya. Na maugat sa kanya. Nasiisip na siya. siya ba? O siya mga wala. Naisisip niya kay iya. Dapat mo yun. Lalo kami. Ano na ba taon na mga nan? Ano pinakriya ng ano. Normal. Unano naman, kagabi abi na na. Oo, dili nagbagat kami dito. Bago ipabiyato na sila na aga, kapag nagabi. Bago pa na naman nula, aga. O gagabi. O di na, bago ko dili, gusto ko. Ang sinabi ko baga sa akin, ano baga sa ako? Dua, ang salbat yun ang sabi. Oo, pagkakas ulo na kaya. Ayaw ko, kasi ako sinilakang sinilaba. Basta mauna. Kahit ang salbat yun na kami tapos, hindi na pag-sinilaba, hindi na nawagan. Ano Dili na, baba ko bataan binato kanila mauna yan. Ako kagabi sa ano? Kagabi,
nagbato? Oo. Diri niya na maaga, kayo na iugrahon nga ni ako. Di na alas 4. Dapat nagbato ka dun. Ang sige, masasalak ka son. Kaya nga wala na. Night. Diyos ko, matay yan. Anak ko kasi ako nag-gudan na sana. Sukat sa ima. Tiri, sabi ko baga sa emo, mabatog kita sa unse. Merkules, sabi mo, dili ka tingin na kakado. Kailangan ka mo ano bigay. Batog niyan. Dito ako. Pinanihan ko dito na ako. Unse, sabi ko, ang batog. Bibe! Ako sa sundisin, bibe. Palalak ko. Ang yan. Yan ko na ako maaga. Kumain ka dito. Batog na ako. Maaga. Ang batog ako dito. Hindi lang talaga na ito makarang malakaw ako ako niya sa aga naman ng ako. Wala lang pala. Ang kasimudan gumagawa ko, oo, kahit paanong ko na lang. Hindi ko nilabo ng walay, kahit buang, nalabawan ako na. Sabi ko nga, ito, mabato na yan. Tapos sa sundisin, bibe. Sabi mo nga, Merkules, may busy ka ng Merkules, lumakapat ka malay. Sabi ko, tumututulin sa balik ang bato. Oo, Merkules. Sabi mo, dilis ng tingin natin. Bisunin mo na natin. Oo, sabi mo, hindi na lang. Ang bahan. Ay, hindi ko kinakagawa. Ikaw mo na naman. Kaya lumingon ako sa ako. Wala ko nakanapakuataw kahit naglagaan ako ang ako. Ito na nagkantapon, ay nagutan na Bye-bye. Naglagaan yan sa baseball. Baby, bye-bye. Bye. Bye. Hindi lang. Bye. Hindi malak ko. Sulungod na ang Pwede ano na lang. galigong ko. Na, nagtulis kasi yung mga bato. Ay, sa aga. Wala. Bumida naglalak ka na naman. Kami naman tayo. Martis baga unsi. Kaya nila ako milyon ako. Thank you for watching. Hoy, Adel Hegko! Mga bato ko na lang tutulis sa aga. Oo, umaga. Until Heg! Ha? Hindi ka na. Makamit ka pala. Hulo ko lang kami. Masyado ka malaki. Wala ka ba? Sa aga. Ang sa aga. Hulo lang kami malalasin. Malalasin man. Ay, bawal din sumakas. Suman na lakaw. Sabi nga, madalakas na ini sa lakaw. Okay na, kasyo. Kaya ano na lakaw. Kasi kami kahapon. Hindi na doon. Tapos, kapag ano kasi kung bakal mo kandila, ay di simple lang ang kaula. May kandila dapat. Wala kasi kumasay ko sa kanto sa balay. Nag-tricycle mo. Hindi, mantiyan na lang ang gawin sa ilma o Papers. It's okay right now. Niyan. Baka po kami na yung oras. Oh, mahal. The maingay hair. Maritisan hair. Hindi ka nga, Nick. Ito si Aya. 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 Aya.
Let's eat muna. Friendship Cheryl. Friendship Cheryl. Friendship Cheryl. Not yet. Not yet, friend. Wait lang. Not yet finished. You eat your dinner there. But I'm eating second soon. Ah, okay. Not minute, second soon. You will learn better English talking to me every day. Yeah. I will learn. Teach me. Lagi. Ambat? Ala. Gulula. I hope so. Yummy rice, yeah, yummy rice. The yummy rice.
memory yung mga bago po, hindi na ito yan. Ay, naku, matapan ako. Kahit hindi na nalalagta. Thank you for the thumbs up po. Salamat sa nag-thumbs up. Ah. Is your son at school? Yes. He's going on school. Saan? Every morning, Maritisan here. There. Every morning. Maritis is live. What grade is he in? Grade 3. He's grade 3. Gab. Bye-bye. I need to prepare. I'm going to work. Bye. Thank you so much. Much. Maritis is good. No. Not always good. I don't like every morning Maritis. I don't like. Maybe morning busy. Need to clean first. Need to clean home first. Like, I don't like Maritis every morning first. See you soon, Cheryl. Bye-bye. I'm make live, at night. Here, always, every day. Make live every day for watch hour. Thank you so much for the support, Greg. God bless you. Take care there. Thank you so much.